So mga bay, muling nagbabalik ang inyong lingkod na si Born to be Ride. So ngayon mga bay, meron tayong rides. And then alamin na rin natin kung gaano nga ba ito katipid tong Sniper 155. Isa sa pinaka-latest ni Yamaha ngayon. Walang iba, Sniper 155. So magkarga muna tayo ng gasolina para malaman natin ang konsumo na ito pag uwi mamaya. So bawas ng isang bar. Siyempre. So ayan, full tank na mga bay. 2.4 15 liters, no? So set natin. Ayan, back to zero natin tong trip 1. Ayan, 0-0. So malaman natin mamaya pag uwi. Na-miss ko tong Sniper. 3 weeks hindi nagamit, no? Nakakumot lang. Ngayon magagamit na natin siya. Plus may pupuntahan tayong maganda. Dito lang yan sa Laurel, no? Batangas. So second time na pupunta ako ngayon doon. Walang iba kung hindi ang Simbahang Bato. So daan tayo ng Sungay Road or Sampaloc, no? So dito tayo dadaan mga bay sa Sampaloc, no? Pababa ng Laurel. So dito hindi masyadong sub-sub dito, no? Pag lulusong tayo ng Laurel or Talisay. Sa kabila kasi mga bay ay short lang pero masyado siyang lusong or ahon, no? Dito banayad lang pero difference sila ng mga around 15 minutes siguro, no? Dahil mas mahaba yung kalsada dito. Ayan. So well, habang nandito tayo, i-enjoy na natin yung view na ating madadaanan at yung ganda ng kalsada, ganda ng tanawin. So natapat tayo dito sa araw. Baka mamaya ay against the light tayo. Ayan, so dito marami din na nagbabike, no? Yan paon. So ayan po yung Talik, yung crater, no? Yung Taal Volcano. So yan. So dati talagang napakaraming pumapasyal dyan. Simula nung pumutok, talagang ipinagbawal na ang pumasyal dyan sa crater. Bawal nang pumasyal doon, baka pumutok bigla. Pwede kang siguro boat ride lang dyan, pero yung pupunta ka pa sa pinakabunganga ng vulkan ay bawal na talaga. Yan, di ba? So dito marami pa tayong madadaan ng mga puno-puno. Then may enjoy natin yung ating biyahe. Yan, so kapit lang mga bay. Yan, oh. Banking. Diba? Marami rin naglalakad dito, no? Ayun, no? Parang ano lang, mag-relax o magpahangin, exercise. Ayan. So ingat lang tayo dito dahil may mga part dito na basa dahil siguro mula sa bundok meron talagang tumatagas sa tubig. Ayan. Wow, diba? Okay, let's go. Ganda ng kalsada, no? Tamang chill lang. Yan, ganito lang mag-chill ride. Malapit na tayo mga bay. Nandito na tayo sa baba talaga. And then gusto ko pa lang i-shout out itong mga solid nating tropa, ano? Si JB Bagundal, shoutout sa'yo kaibigan. At kay Junjuen Maglantay, tama ba ako, no? At sa kanyang page na Motography. So shoutout sa'yo. Siya po ay tiga Aklan, no? Follow his page, Motography. So dyan matatanaw ninyo ang kagandahan ng buong Aklan, no? So ayun na, malapit na mga bay. Pag nakakakita ako ng gantong klaseng nature ng kalsada o kaya naman yung lugar, talagang ano mga bay, tawag niyan, naaalala ko kung saan ako nanggaling. Namimiss ko yung pinanggalingan ko sa Mindanao, no?
So talagang pakiramdam ko nasa lugar ko lang talaga ako, no? Pakiramdam ko nakauwi ako ng probinsya. Kasi napaka-aliwalas, napakaganda, napaka-relax, no? Parang marirelax ang iyong mga isipan, no? Once na parang makakita ka ng gantong klase, no? Yan, may ilog, yan, no? Tapos yung amoy ng palibot, talagang nakaka-relax mga bay, no? Yan. So, konting kembot na lang, darating na tayo doon sa Simbahang Bato. Pero bago tayo pumasok ng tuluyan doon sa loob, dahil gutom na, so, anong oras na ba? Magnanay na. Mag-almusal muna tayo doon kasi may mga kainan din doon, no? Ayan. So, alright mga bay, dito na tayo ngayon. Bago pumasok sa Simbahang Bato, drop by muna tayo dito sa Sinsayan, sa Manggahan. So, tinanong ko sila kung ano yung Sinsayan. Kung kumbaga tigil ka muna dito para kumain, yun lang ibig sabihin yan. So, napakarami na lang sticker na dito mga bay, oh. Marami na ng vlogger ang nagpunta dito. Si Sir Busita. Yan. Dami Tignan natin kung ano yung mga meron dito. Pag kumain ka dito, libre kape. Kahit hindi ka kumain, libre pa rin ang kape. So, ito ang kanilang mga menu. Loming Batangas, Chicharon Bulaklak, ano ba ito isa? Inihaw na hotdog, barbecue, sizzling pork, bansilog, sisig with rice, liempo, hot silog. So napakarami nilang menu dito. Meron din pulalo. And napaka-affordable ang presyo ng kanilang mga hinahanda. Yun, so dito tayo ulit. Yan. So gamit natin si Apo, ang ating sniper. So mamaya papakita ko yung milyahe. So, kung gaano ba ito katipid sa gas. So tingnan natin kung ilan ang tinakbo natin. So ayan. Kita ba? 35.7 kilometer na. Pero yung fuel gauge natin hindi pa bumababa, no? Yan. So, kaya muna tayo mga bay, ha? Bay, dito na tayo ngayon sa Simbahang Bato. So, nakapark na yung motor natin. Tamang lakad na tayo. No? So, napakaraming nagre-rage din dito. Hindi lang mga riders ang nagpupunta dito. Pati na rin yung mga nakasasakyan. So, yan. Laki, no? So hubog na hubog siya. Parang may meron na siyang sariling bubong. Yeah. Yeah. Hindi natin kung kailan. Ayan po ang kanyang kasaysayan, Simbahang Bato. So noong unang panahon ay masukal at napaligiran na ng mataas na puno ng kahoy. At ang kwentong ito ay ito ayan po kanyang ano. Hindi ko na babasahin lahat, matagal kasi magbasa. Ayan. So ayan, noong March 16, 1974 ay nagsimula kami na linisin ang paligid ng kwentong ito, ng kuwebang ito pala. Hinukay ng malaking puno na kahoy. Ayan, so hindi na natin babasahin ng detalye. Tignan nyo na lang. Ayan. So na yun, okay na yung camera natin ulit. Michelle. Yeah.
So ayan na, nagpo-full tank na tayo uli. Malalaman na natin kung ilang kilometro ang 1 litro dito kay Sniper 155. Tapos lagay ko na lang din sa screen kung ilang litro yon lahat. Ilan ang kinain niyang gasolina. 1.629 liters, no? Yung 69 kilometer. Ayan, so compute natin mamaya. Ang napagas ko ay 115 sa 69 kilometer. Tapos sa 69 ay 1.629. So compute na lang natin. Right.